video, ipapakita ko sa inyo ang aking on-the-go makeup routine, kung saan ito yung simpleng makeup. So ayun guys, napakasimple lang nitong routine na gagawin ko, and maraming makaka-relate dito, lalo na yung mga mahilig sa lip tint, kasi para sa mga babae, lip tint is life. So just keep on watching me. A few moments later.
moments later.